Hello guys, good morning! Good morning po sa lahat ng mga papa, tatay at saka daddy. Happy Father's Day po! Sa araw na to guys, magluluto ako ng simpleng handa lang guys para sa aming mga pamilya. Dito lang kami kakain guys sa loob ng bahay kasi bawal man lumabas, di ba? Ito guys, oh, lutuin ko ngayon. Yun. Inihaw ako na mag-ihaw ako chicken. Kaya naman tayo guys. Saka sit. Saka mag-seafoods ako guys. Yan. Tara guys, samahan nyo ako magluto. So guys, kapong pa itong binabad guys. Yan ang panang bakulot guys. Baliktad yun dapat dito. Yan guys. Tapos guys, gawin natin guys.